Samantala, 12 bayan sa Pangasinan ang sasailalim po sa aerial survey para sa natural hydrogen exploration bilang energy source. Sa ilalim po ng service contract ng Department of Energy ito. Sa ginanap po ng regular session ng Sangguniang Palalawigan noong Pebrero 16, ipresenta ng tanggapan ang kontrata upang ipagbigay alama ang gagawing pananaliksik. Ayon kay Pangasinan Vice Governor Lambino, Phase 1 pa lamang ang exploration at wala pang extraction at commercial utilization o yung viability ng hydrogen sa lalawigan. Karamihan sa mga exploration area ay matatagpuan sa mga bulubunduking bahagi ng ikalawang distrito, gayon din sa ilang lugar sa ikatlo at unang distrito ng lalawigan ng Pangasinan. Kabilang din sa Saklao ang 3 bayan sa Zambales at isang lugar sa bayan ng Tarlac. Ayon kay Lambino, may mga pananda o indicators ang DOE sa mga nabanggit na lugar tulad ng pagkakaroon ng ilang minerals deposits or yung opulites. Isa rin umanong naging batayan sa Pangasinan ang Manluluwag Hot Spring sa mga Tarama. Kaugnay nito, may tuturing na non-invasive ang naturang kontrata sapagkat exploration pa lamang ang isasagawa. Gayunpaman, magkakaroon ng hiwalay na proseso sa pag-endorso sakaling umusad ang testing ang mga sabing aktibidad ng DOE. IFM News. IFM News. IFM News.